Magandang umaga po sa ating lahat na magsasaka, Growers Bet 1000 Plus. Dito po ako ngayon sa Barangay Payas. Ang araw po ngayon, October 2 ng umaga. Ito po yung nadimon po namin noong September 27. At sa loob ng 5 araw, gumanda na itong palay nila. Dahil sa October 4, mayroon po kaming seminar dito sa Barangay Payas, Santa Barbara, Pangasinan. Ito po si Kagawad Eduardo Barbiran. Siya po ang nag-sit po ng meeting. At ito po gaganapin dito sa October 4 dito sa Barangay Payas, Santa Barbara, Pangasinan. Sa loob ng 5 araw, gumanda po ang kanyang palay, makinis. Gumanda pati yung mga dahon. Oh, malulusog. Kaya ang ganda yung pulyar. Nakikita po nila dito sa seminar po namin sa Barangay Payas sa October 4. Ang seminar po alas 10 po ng umaga. Kaya dito po natin makikita na sa loob ng 5 araw na na-experience po itong Growers Bet 1000 Plus. Ang ganda, kuminis. At makikita po ito ng mga magsasaka, mga farmers, na ang Growers Bet 1000 Plus ay totoo. Dahil complete ito ng nutrition, vitamins, saka mineral with insect repellent, at saka mataas po ang calcium, na ang palay po ay hindi po basta-basta natutumba kahit mahangin po siya, wag lang bagyo. Kaya dito po natin makikita uli sa mga 2 araw, lalong gaganda pa ito at makikita po ng mga magsasaka na ito ay kuminis ang kanyang dawa. Samantalang yung iba, ang daming mga patay na dawa. Kaya hanggang dito na lang, at pagdating po ng seminar sa October 4 alas 10 ng umaga, makikita po natin dito kung ano pa ang mas pinagkaiba nitong palay nito, lalo pang mas gaganda. Maraming salamat, Growers Bet 1000 Plus. Salamat.